Good morning, Tom Tom. Grootin. Atat na si Groot, guys. Kanina pa yan eh. Alas 8 na daw eh. Daddy, dalihan mo na, Daddy. Taing-taing na. Ay, psst. Sorry, guys. sorry. Delete yan. Dudumi na ako, Daddy. Nawiwiwi na ako. Handshake. Grabe naman yan. Pabakat yan sa akin, men. Babakat yan sa akin. Yes, Daddy. Uy. Sabi ni Daddy, di daw pwede sa ano to. Kay Tonton kasi ano yan? Naka tint ng super dark si Tonton. So, pero try natin. Naku! Nagwiwi na dyan. Sino nagwiwi doon? Si Miggy. Sige, ako na. No, Groot! Itong 4. Iwan. Pero si Poknat, sinasama yan ni Chris minsan eh. Paknit! Hindi ka dito, Paknit. Dali, mag-hi ka, dali. Paknit! Dam. Ay, yung. Ay, naku. Yan, nagtisilakita na. Morning, guys. Thank you sa panonood nyo, guys. May pagkain kami, guys. Aray ko. Thank you, guys. Thank you, guys. Ito si Paknit. Oh. May nag-comment na yung view niya daw is for Paknit. Thank you po. Aray ko. Ito si kagat naman to. Pilig mga gat. Tom. Oh! Tom! Dito ka nga. Ay, naku yung lipstick. Okay muna tayo, guys. Coffee. Panghigaan tayo mga doggies pagbabalik nila, Daddy. Miggy! Pantay ka dyan. Dead na si Miggy. Dito lang ako, Mami. Nag-check lang ako, guys, ng mga nagbayad na sa sa Mamala. Tapos good news pala yung natin. Yung AC brush natin nakalabas na ng custom. So, QA na lang daw. QA ba yun? Sabi ni Ann, nakita ko sa post niya. So, nirepost ko lang din yung pinost niya para ma-update yung mga bumili. Mga nagbayad na, mga nagbayad na nung May pa tayo. So, ayun. Thank you so much sa mga nag-antay. Content is na lang, guys. Mapapasakamay na natin yung AC brush. Naka-edit na ako ng vlog, guys, yung kahapon and weekend. Ayun, 17 minutes lang. Pero fair na yun, at least may vlog tayo. Wait lang, routine. So, ayun, naibalik na rin ni Daddy yung yung Vegas Pro ko. Yay! Ayan, mas gamay ko kasi yan eh. Diba? Tapos yung kape ko, lumamig na. Nakakaloka. At si Groot, ang ingay-ingay sa labas. Tika nga rito, Paknit. Sabi ko sa inyo, samahan niyo si Groot eh. Ingay eh. Ito kasi gusto mo, lagi kang sa loob. Ano? Opo. Gusto mo lagi ka sa loob. Kaya ka nga dog. Dito ka sa labas. Tagabantay po ikaw. Hindi lagi kang nakadikit sa amin, ha? Kaloka ka. Tignan mo, talo ka pa ni Tom Tom. Si Tom Tom na napakalinggit eh. Ang galing magbantay. Ito gusto tsaka si Maggie. Nakadikit lagi sa amin eh. Ito, makakunyapit niya. Aray ko, ayuko mo. Kunyapit naman eh. Ito pati naliligo ah. Wait lang. May gumagapang sa'yo. Wait lang. Palikuan kita para ma-sprayan ka na din. Ay, sorry. Ayan si Groot kasi. Sorry naman. Sorry, Tom. Sige, ano bang problema nyo? Aray ko. Ito guys, pa rin ang ginagamit ko sa kanila. Na pang spray. Ayan. Pero make sure na papaliguan nyo muna yung mga alaga nyo bago nyo spray yan. Ayun. Tapos tuyong-tuyo kailangan yung palat nila.
So, very effective to kapag kami mga garapata, puto, or kung ano man na gumagapang. Sprayan nyo lang nito. Ilang minutes lang. Walang 1 minute patay, guys. Ito yung nakapagpagaling kay Poknat, diba? Nung puppy pa yan. Sobrang daming garapata niyan. Ito lang, in-spray ko sa kanya sa loob ng tenga niya. Tapos kinabukasan, nagdaglagan na lang mga garapata niya. So, ayan. Tagal din. Last year pa to eh. So, expiration niya is on November 2019 pa. So, next year pa. Ayan, tapos may isa ako dyan extra bigay ko kay mama para dun sa aso niya sa palengke. Sige, kamot! Kamot! Ngayong. Yan, isprayan ko na si Poknat, si Tom, si Yung, tsaka si Maggie. Siguro lang, di pa kasi naliligo eh. Kain muna tayo, guys. Breakfast. Alas 10 na eh. Claim kasi ako ng mga payments. Ayun, tapos punta akong store kasi dumating na yung in-order namin na mga TV na yung pang nila, pang bigay namin sa mga masisipag na seller. So, ayan, niluto ni auntie yung spinach na binili ko kagabi. Ayan, diba? Sardinas is life talaga. Bumili din pala ako ulit kagabi nung guys, request ni Chrissy tapos ni Froggy kasi nasarapan sila dun sa binili namin na ang tawag dito? Marinated bangus. So, ayan. Yung ulam natin today. And yung iniinit ko lang na gulay. Gusto ko mainit eh. Tapos, ko pa siya ng sili. Dudurugan ko pa. Puwerte. Aw! Mainit nga. Gosh. Pumutok yung yung sardinas. Ayan. May sili naman na siya. Ayan, yung pula. No, Maggie. Mainit, Maggie. Manghang na pala. Kulang lang sa alat. Aray ko. Ano ba yan? Ayun, medyo matabang lang siya. Dagdagan ko ng salt. Kain tayo, guys. Kain. Si daddy na cornflakes lang. Mamaya pa yung kakain. Ayun. Kasi ayun nga. Kasi nag-cornflakes siya. So, ayun. Ako na lang muna. Tapos sila auntie, kaka-breakfast lang daw. Ayaw po kumain. Umaga pa kasi 10 AM pa lang. So, ayun. Alam naman ako, late ako mag-breakfast. Pero nauna ako mag-lunch. Sarap. Hatid pala namin yung Laxent. Dumating kahapon eh. Yung order ko. Nag-restock ako. Ang sobrang benta kasi nun. So, let's eat, guys. May share pala akong skincare products na bago. Pero di ko alam kung kailan ko magagawa ng video. Pero sobrang ganda niya, guys. As in. 1 week ko na siyang gamit. Ganda niya sa skin. Kaya tayo, sinasabay ko siya sa sa whip soap. Tapos doon sa Korean serum na ginagamit. Sige, i-share ko yun. Kaya tayo. Isda is life din. Baon din niya si Chris eh. Tapos prutas. And then humingi na lang sa akin ng 50 pesos pang recess niya. Mag-add ako. Nakulangan ako sa anghang.
Hello pala kay kay sis Crisel. Crisel. Ano ba apelyido mo, sis? Basta yung nag-message sa akin sa Facebook. Sinendan niya ako ng picture nung niluto niyang sardinas na may, pechay na may sardinas. Diyos ko, naglaway ako kagabi. Kakaloka. Yung niluluto ko, diba? Nagluto din siya, tapos sinangin siya sa akin. My gosh, guys. Ang sarap pa ganun. Mga simpleng ulam. Anything na gulay sa sardinas is masarap. Tumput dalawa, Timog Avenue. Sabi mo, alam mo. Banatang kita eh. Kaloka ka. Ayun guys, we're here sa Tomas Morato. May pinuntahan lang kami ni Daddy. So yan, pauwi na kami. Wala lang. Saglit lang naman yun eh. Tinatanong ko siya kung alam niya to. Oo, ito. Kasi nung binata pa sila, dito sila naglalagay ng kaibigan niya. Diyos ko, di ba mga gimikan dito sa Tomas Morato? Yan, dito yan ang bababae. Tapos sa akin lang na sa akin lang ang bagsak niya. Yung talaga eh. Evil na na tao eh. Sosyaling pa babae mo. Saan ang babae mo? Wala akong ginagas na. Wala akong pera eh. Visit. Dito si Roman nag-birthday. Abawa na niya eh. Napasagaw eh. Kaloko. May ako sa kalsada. Mag-gym pa ba tayo? Napagod na ako. Pagod ka na. Sige, bukas na lang. Pagkaraan ng 100 metro. Kumanan. Nakabukas pa pala yung waist ko. Kumaliwa. Colors! Nadaanan pa to eh. Papalift kasi si Tonton eh. Tatanong daw siya. Gusto niya ganyan kataas. Charot. Parang bahay na eh. Sige, tatanungin mo. Go, go. Dito yung nagpa-picture ata si DM. Dito yon. Hindi, sa Mega 3. Dinala to sa Mega? Ay, sa sige na tanongin mo. Diyos Mariosep eh, no? Nakakaloko. Ganyan kataas yung mo. Parang bahay na. Colors. Di siya titigil talaga, hindi napapalip si Tonton eh. Pero nakakatuwa. Kumanan sa Scout Ibor de Lezo. Bukas pa rin pala yun. Ay, may mga doggies. Sagasaan kayo, uy. Pampaw, guys. Pampaano ng traffic. Pampaano. Habang naiinip sa traffic. Kaya tayong ampaw. Kaya nga eh. Alam nyo ba dapat may Swift ako. Panghatid-hatid sana kay Chris. Pero kapag hindi pwede si Tonton, yung ganun. Second hand lang naman yung guys. Pero grabe, unang kita ko pa lang talaga dun. Gandang-ganda na ako. Sabi ko, akin yan. Asa na unahan ako, nakakainis. Kaya yun. Iyak. Tapos hirap din kasi akong talaga. Hirap akong dalhin nga si Tonton kasi malaki. Tapos mahaba. Yung park ko is nakakatakot. Kaya yung maganda sana mga ganyan lang naman. Sakto lang na yan. Sa mga parking. So wala yan. Anyway, okay lang naman. Paano lang naman yun. Parang reserva. Ang traffic. Kaya tayo. Yung salaming. Huwag ka masyadong gumayan. Ay, gilid na ako. Higit ka sa akin. Annyeonghaseyo. Hey guys, ito kami sa Kain na naman kami. kakain ka. Pag nagkikita kami ni Paul, laging kainan ng namin. So, inaantay lang namin si Ann na gano'n lang, nagbibihis lang. Sige, go na Paul, kain na tayo. Ayun. Lalafang muna kami.
At magpapaganda kami ni Puli. Pupunta kami na nakakaganda. Char. Maniningil din kayo. Maniningil din kami ng pautang. Wish ko lang magbayad, di ba? Kundi isasako ko siya. Charot. Kain tayo. Dumplings lang, guys. Eh, Paul, ano? Saluwan mo ko rito. Sige naman. Sabihin na. Ah? Mumukha kang Koreano. Pangit mo nga eh. Conscious ako bigla. Tingnan mo nga yung sura ng kuko. Ay, yung bata. May bata ka palang dala. Oo naman. May ano eh, feeding program mamaya. Naging R18 yung kid. Ang galing ah. Kahit saan pala, no? Oo. Paganda ka ng ano, uko. Mag-breakfast kami ngayon. Punta kami pretty looks. Sakto, di ba ako nag-breakfast? Ito, ayun. We're here na guys sa BGC, uptown mo. Punta kami sa pretty looks. Kami magpapaganda. Magpapailong. Magpapatapyas ng taba. Char. Uy, Polikaw! Taray! Taray! Nasa TV si Paul. Bari lang tayo dito. Tsaka ko doon, te. Yes. Yung ba yung pumunta tayo dito? Yung Oo. first na punta mo? Kakaloka. May bago tayo endorser. True. Katabi ko nga siya ngayon. Hello guys. Nauna na si Ann kasi may meeting pa daw. May meeting din kami. Andang-handa na siya. Gigil na siya kanina pa. Yung ano niya. Maniningil lang siya ng pautang. Ay, kahit sa auto vlog ang dead walk, kaya sa... Alam mo yung gagawa ng kagagahan. Tapos pag nalaman ng iba, natatakot. Ikaw pa yung mali. Ganun talaga yun. Di ba? Ako din naman nag-ano ko ng ano dito sa vlog ko, yung mga nangungutang. Pero, ayun guys, mutang pa rin sila. Hinayaan ko na kasi na-stress ako kakasingil. Alam nyo yun. Eh, baka makapagsabi ako ng ano. Yung sa'yo medyo ano eh, 4 digits. Sa akin pumahalo ng 5 eh. Oo nga naman. Kasi syempre, di ba? Syempre mahalaga din sa akin yung ano, di ba? Kasi yung stress na binibigay nila sa akin talaga is di ko na carry. Sabi ko, my gosh, sige na. Ini Starbucks. Starbucks. Ito na kayo magantay bang... Kailangan mag-star ka kapag kailangan Starbucks tayo. Okay sa labas. Antay lang namin yung ano niya. Yung kamit niya. Sa meeting ko. Kamiting niya. So, ayun. Nakasubaybay kayo. Kain tayo guys. Ayan yung unbox na binili namin kahapon. Kahapon. Oh, kahapon niya. Kaya din natin nakain kasi nag-fried chicken si auntie. Wow. Kahapon lang. Kahapon tayo lumakad eh. Diba? Galtang QC. Kahapon eh. Titinong mo to. Limot agad. Di ba Galtang QC sa Tomas Morato kahapon? Tapos bumili tayo yun. Di namin nakain kasi nagano si auntie nag-fried chicken. Tapos yan, ginawa ni auntie ano ngayon. Paksiw. Tapos ako, cucumber lang. Ano man tawag dito? English cucumber ba? Tapos... Tipino, yung Tagalog. Oo nga. English, cucumber. Tapos yung, ano, Thai na sauce. Nilalagay nila sa, ano nila, papaya salad. Tapos nalagay yung sili, konting, ito nga yung lime, then sugar. Tapos yun lang, masarap pala talaga. Ayun. Kain tayo. Sabi ko daddy, gusto ko nang maging vegan talaga. Kaso ang hirap pag hindi ko alam kung saan kukunin yung protein ko dun. Di ba? Kasi pag naging vegan, kailangan
puro plant-based lang yung kakainin mo. Ay, kumakain pa ako ng isda eh. Kaya parang malabo pa. Pero at least yung meat ko, hindi na gano'ng karami yung pag-pay ko. Sarap. Paknay. Paknay. May paknay. Gagawa ko ng ano, papaya salad ng Thailand. Sarap. Masarap to, may ano pa, may shrimp. Yung medyo, Medyo malaki. hindi, medyo half cook or kahit raw. Diba? Actually, kumain na ako kanina guys. Nasabayan ko lang si daddy. Ang sarap. Pang ASMR. Coconut. Sarap ka sa paknay. Tikman mo. Diba? Paknay, gusto. Gusto mo nga sa paknit. Paknit! Ah! Paknit! Naya, naya. Ayan, di pala ako nakapag-vlog masyado kanina guys. Kasi naiwan ko tong camera. Sa phone ako nag-vlog. Pero wala din masyadong iba-vlog kasi ayun, ang ingay dun sa ano, sa kinainan namin nilaan. Tapos, dapat ano pala ako ng ilong. Kasi hindi pwede kasi wala pang 1 year yung unang nilagay sa akin. So, Ba't yung kaya, no? okay. Careful. Magkasunod yun. Wala makasunod. Schedule talaga na yung next stage. Pero bago yung Parang pinagaling lang muna. Di ba ganun din sa akin? Nauna yung thread, tapos sumunod yung filler. Tapos hindi pa ulit pwede magdagdag ng filler or thread kasi nga wala pa daw 1 year. So, kailangan matulong mo yung unang nilagay. Tapos ko, okay. Tapos, sabi niya, sana nagpaano ka, yung balang ultra. Ayun, paninipisin yung yung pisngi. Hindi rin naman pwede sa akin yun kasi gusto ko nga gumawa ng mga mukbang videos. Dapat hindi kang nguya ng nguya. Ayoko. Kaya wala sa akin ginawa kanina, guys. Kilay daw, sabi niya. O yung kilay mo, sabi niya, nakaschedule pa ako. May pa kasi ako doon sa unang crisis EJ. May touch up pa ako doon. So, kaya hindi ko rin kinuha yung pakilay. So, totally wala akong ginawa sa akin kanina. Sumama lang ako sa kanila ni Anta and Paul. Nag-bonding. Pugi. Pugi. In fairness, Hindi ko kamay ka. sobrang effective talaga ng gluta. Nag-oral na lang ako ngayon, guys. Wala na ako injection. Tagal lang. No? 10 months ago nata. Since yung matapos yung tusok namin na lalim. Tapos din ako umulot. Kasi, ang sakit. Ang sakit. Ang mahal. Pero naka 50% off naman kami. Kaso, maharli ka pa rin. So, ginagawa ko na lang yung laxant nga. Yun na lang ang iniinom ko bago matulog. So, effective naman siya. Pumuti naman ako. Yan akong kayak. Anyway guys, ayun lang yun
Yung vlog na yung araw na to. So, hopefully bukas is may matinong vlog na naman ulit. Yung walang ko kasi nakakainis. So, see you tomorrow. Good night. After na ito, maghihilamos akong toothbrush. Ito dahil is maliligo. Ayan, good night na. Diyos ko, nagpapogi pa. Sasabihin ka sa kanila? Yan, kape. Kape pala yun, hindi pala tsokolate. Oh. Yung binigay ko sa'yo? Kape nga. Paklit. Nangungulit. Good night ka na. Good night. Okay, good night. Good night daw. Good night, Paknit. Yung dila yan. Cute. Yung lagi nakalawlaw. Good night, Paknit. Paklit. Wala na. Good night, Paknit. Nyung nyung. Bawal sa ito.